ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Vlogs. Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan. Napakadami niya na natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo, bay. At sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap. Balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Good evening mga ka-road trip. Nandito po tayo sa Christmas party ng mga bata. Okay, mag-uumpisa na po tayo. Christmas party 2021. Ready na ba kayo? Yes, sir! Yes, sir! Okay, umpisahan na po natin. Okay, opening prayer by Julius Pineda. Tayo po tayong lahat at magdadasal. Aming Ama, kami nagtitipon ngayon upang ipagdiwang iyong pagsilang ang aming pagkakaibigan at pagkakaisa. Pinupuri ka namin bilang iyong mga anak. Kasihan kami ng iyong banal na espiritu upang bigyan mo ng kapwa bawat isa sa aming mga bawat pamahiin at lahat ng aming mga kaibigan. Papasalamat kami sa pagkaloob mo sa aming buhay sa walang hanggan pagmamahal na inaalay mo sa bawat isa sa amin. Amen. Ang anak ng Ama, ng Anak. Amen. Sige, pwede na po tayong umupo lahat. Ang Yes! Yes! magsasalita ay si Miss Mary Pineda. Ah! Opening remarks. Dawa ano siya nasabi yun? Sabi yung opening. Dapat makusog pag ikaw na uulit ha. Kasag! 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 Dapat ko! Kasag! Binubutang mo na yan! Magandang gabi. Mga ka-road trip. Salamat sa inyong pagpunta. Ngayon isi-celebrate natin ang pagkapanganak ng ating ni Lord. Salamat sa inyong pagpunta. Hope na maging masaya lahat tayo ngayon at maraming regalo ang inyong matanggap. Maraming salamat sa pagpunta ulit. Okay, palakpakan po natin si Madam. Inanda si ate. Okay, ang susunod na numero ay warm up dance. Ready na ba kayo? Okay. Punta na dito sa gitna at magsusumba muna tayo. Ate kayo sister. Di mo na sinasito. Sabi ka mo, di kang pakasasigaw. Di kang pakasanihin. Aking mga regalo. Stephen! Michel! Si Billy Stephen, oh! Pakuha-kuha na dyan ka. Pagurugol ko yan. Pagurugol ko yan. Tunukan. Sorry, kamali ka naman po. Magpakaroon. Ilong, tadi. Tama, ismay nga ni. Ito nakamas. Ito na nakamas.
Tsaka, papa mo ba? Matan mo yung preview yan. Para pag nasala. Ginabit nga na ban. Para kaya nasa mo. Ang umaaya, Hindi nagwawagi. maray na baili mo diba? Kaya sala kaya. Di man mangno, di man nabayad sa Kaya sana. nga. Dami nga di nakapansin ka sana. Tapos ah. Oh, udah exit. Ay, dito. Chiki, po natin ang mga TikTokers ay games. Maggi-games na tayo. Ready na ba kayo mga bata? Paano ko na si ate? Wala ko yun si ate. Sabi ni Karkar, Ang unang games. ako ng games, papulsito na ng binaksinan ni Karkar. Caterpillar balloon. Magbubunot tayo sana sa pagbubunot. Okay, magbubunot tayo para magkaroon tayo ng dalawang grupo. Dali, magbubunot. Yung makakuha ng number 1, magsasama-sama. Yung makakuha ng number 2, magsasama-sama din. Oh. Nine. Oh. Kaya ba siya nini?
Paano yan? Bulan-bulan. Paano yan? Ayan, pinabunot na kamo. Bunot ka! Dos pila. Pila. Oh, Pila. Pila na namin man makakabunot. Lahat tayo sa pangalawa. Tamaan, sabit nga sabit. Sabi ko, nagana pa ulit. Sabit nga sabit. Yes! Sige ba, sabit nga ninyo si Kisha. Hindi ko pa isip mo. Hindi ko pa isip. Dito sa Menang. Alina lian. Ready na kayo? Hindi pa. Ready? Ano na nito? Get ready. Dagday! Ang gagawin, iikot. Ready na kayo? Dahan-dahan lang yung pagliot pag nahulog. Bawal hawakan. Sa likod. Sa likod. Bulsa na yan ha. Bulsa na yan. Maraong pakop silang Dali. Ready na? Wala sa harap. Magkabilang ng 3, nagtatago na kayo. Jay, badya kita. Atal ka si Cedric ako. Ay, pala niya si Cedric. Cedric! Oh, Drake. Sana Cedric. Ako, naglulog na magkita. Babae, kung babae na ka. Ang tagal na tayo kumangkali mga kulakan nito. Ako na ba? Sige na, ready? Set! Go! Go! Ala. Ay, no, si Timan ako. Ay, labas! 9-1. Ala. Ay, mo. Gaya ako alam nito. Gaya rin ako nito. Sorry, ako rin dapat. Pababa. Dali na, dali. Ako din na ako tayo. Kung ano mo gusto mo, sana may dodo-dodo. Nauna! Nauna sa limonsito! Tadi ba ga? Kami nagdadaya! Kami nagdadaya! Madali na! Muna kayong lahat! Matindi ba na eh? Matindi! Mga tumbay! Dali ko tulos ko. Nagkano ng bed kami! Gana ng bed kami! Upo na! Ito! Nice bed! Ay! Nice bed ako! Ako ko! Log ito log ko. Ako nice bed! Gasalig sa hospital. Support mo ko! Ang susunod na laro! Ready na ba kayo? Ay na! Wheel of Fortune! Ha? Pila, pero smallest to tallest. O, ito mo na rin! Smallest, find your height. Sadi sana ako! Kuya, kasama ka niya. Find your height. Kaya pa nakata, i-ready mo na, sorry na. Sorry na. Hari na! Pag nag-stop dito sa harina, huwag iiyak. Kasi susog-sug yung mukha nyo sa harina.
Paloya. Malaki. Ikaw na vlog. Ano pa sa loob? Nakasan niya ang loob. Kami ay strong. Sige, strong. Dali, dali na. Malag, malag. Hindi na kami mag... Kani mo, yakon. Kani mo na sa puno. Ang unang contestant ay si... Anong pangalan mo, Ning? Nene, baga. Oh, ilang taon ka na? Mamaya. Gagawin ka na! Hindi pa. Ilang taon ka na po? Alin aking tanoy? 5. Oh, sige. Alin ang gusto mo dyan? Pag Oy! tinatatawa. Oh, sige, ganyan. Ay, dito ka, dito. Sige Ito na. na. Oh, ready? Oh, sige, spin the wheel. Unang bola. Let's go! Up, up, up! Trial, trial, trial. Bulan-bulan, bulan-bulan. Ano na eh? Bulan-bulan. Ulit. Saan pa? Saan pa? Practice ka lang daw yan. Darwaman kami. Kami. Isa-isa lang. Isa-isa. Pabili ka. Ay, ano na? Spin the wheel. Ano yan? Ay, talaga ni. Madali lang naman ni kani ay. Dali. Pinas ay, arena na. Arena Bintana. Naku po! Una ko sa daabana yakon. Walang iiyak. Because that was dapat. Tanggap. Diba sila pa Tanggapin mo arena? ang iyong. Sige. Sige na rin. Oh, wait. Question mo Oh, na. piatos. Anong pangalan mo? Kisha. Ilang taon ka na, Kisha? 8. Na yan. Amo na yun, 8 daw. Yung piatas. Sige. Paikutin lang. Kapalaran mo. Ano mo na 50? Ryan. Bahay na, tarong ka aling saan. Ako gano'n ako. Mudaya! Mudaya! Dali na, amo na yan. Ano? Sigarin na na? Amo. Bahay na si Nicole. Bye na. Ata na kami. Bakit nasali? Nasali. Ano yan? Exemption. No exception. Sorry na po. Anong pangalan mo? Ilang taon ka na po? 6. Pag-arena pwedeng magdoble. Pag-arena pwedeng magdoble. Hindi na pwede magdoble. Dalawang beses na. Unang arena, sumunod mo na yan. Pag-arena pa rin. Arena muna. Arena talaga! Yes! Arena 2! Isa pa daw. Inusay kayo, inusay. Arena talaga! Ay. Uy, arena muna ka! Arena muna, bago piatos! Oh. Tanggapin mo. Punasan mo na sana. Minsan, walang iyakan. Dali, anong pangalan mo? Sandler, ilang taon ka na? Tagpiran mo na! 8. Sige. Arena! Sabi ko na Sabi mo, Arena. Arena parang gad. Dakulo naman natin! Arena parang gad. Oh, subsog na! Yes! Hindi na ako natatakot. Sige. Anong pangalan mo? Dati na ako. Talaga kaya Ilang taon ka na po? Wala ka magkanagris mo sa ulo. Sige, ikutin mo ng iyong kapalaran.
Yan! Napopo! Pulburo! Panklikan. Magubot talaga di ah. One click. Upo ka na. Ano? Riska. Sinong sasunod? Ang pangalan mo? Ilang taon ka na po? Dali, paikutin mo lang iyong kapalaran. Doble pa ma! Di na ka magdubli. Doble ko! Yako! Doble ko! Kiling man kayo. Sana ng doble. Di mo ko doon Kaya, lakbit kasi ito. Yaman na! Dali. Anong pangalan mo? Ilang taon ka na? Ten. O, sige, paikutin mo na ang kapalaran mo. Ay, piatos. Sirang sana. Ikaw, anong pangalan mo? Julius. Ilang taon ka na? Well, o, sige, paikutin mo na. Arena! Ari na maputi. Kaldero o kawali! Narinig ka na. O, da ito nistro. Udah ngayon. Sige, Ako na! sige, tanggapin mo ang ano, effort. Sige na rin. Arena! Di mo man pinag-interview. Hindi mo na-interview. Ulat, interview muna. Oh my God! Interview. Pagkatapos sa ganda. Pabayad sa to kita pa ni. Anong ngalan mo? Joker. Ay, piatos, sana all. Ang pangalan ba? Pogi. Ay, Feeling. Sige, paisutin mo. Usahan lang sanayan. Dadoro doble. Arena! Onanin nga. Abina yan! Darwayan? Si Buboy. Sino ang sumunod? Si Direk. Ano ginanang ka nilak, boy? Piatos. Kanya si Direk. Ako pa! Jay! Alili, paikutin mo na. Si Direk. Pinaidan pa ka! Pinaidan! Oh, pero ilang taon ka na? Oh, 11. Una ko si Paikutin mo lang yung kapatid. 7 daw. Harina. Abuyas din yung mga... Ay, sino pang sumunod? Ako pa! Alexander! Boy, ano boy? Boy! Dali. Ilang taon na rin ang AJ? 15. Sinong ninang mo? Sige, paikutin mo lang yung kapalaran. Wala ako, no? Oh! Ay! Ang Pepsi mo! Kukunan sa Pepsi! Yung Pepsi, kuhanin na. Tatlo, ilog, kurip. Tayo na sunod. Sinong sumunod? Bravo! Ilang taon ka? 23! Ilang taon ka na? 19. Dali. Yun na. Ikutin mo na. Maski, ikaw man, may ikaw man, no? Arena! Wala sunod si ate.
Yakon! Ay, dire, big nga! Big nga! Big nga! Ay, Kumuko na ka sa Pepsi. Si Isay pa, danan! Sana ako ba? Karen! Doy, ka na, Doy! Pepsi! Wala si ate! Ay, dali, interviewhan. Anong Ay, pangalan kalat mo? mo! Anong kalat mo? Blackboy! Blackboy! Ilang taon ka na? 12 po. Dali, ikaw. Sunod si ate, sunod si ate. Arena! Arena! Ah, Yakot! Yakot! Mabilas talaga. Sorry, sorry. Ipunin na yung Yakult at ilalagay sa sudyo. Nag-uusad kami, oh. Mixed ka, Si ate tita! Maripe, si ate Maripe. Dado makaligtason, Maripe dado na. makaligtason. Oh, baile, baile! Muntik na, muntikan na! Babaluan mo kasi. Doy! Babaluan mo. Sumayaw! Ano hindi sumayaw? Maaw! Ano hindi sumayaw? Maaw! Nagiwag daw po sila po. Dalawa sa ang ipon ng iban. Baile tala. Baile. Baile, baile. Sige! Ganapay! Mga tagadam! Magaling na eh! Bago na eh. Oh, baile, baile! Muntik na, muntikan na! Babaluan mo kasi. Doy! Babaluan mo. Sumayaw! Ano hindi sumayaw? Maaw! Ano hindi sumayaw? Maaw! Nagiwag daw po sila po. Dalawa sa ang ipon ng iban. Baile tala. Baile. Baile, baile. Sige! Ganapay! Mga tagadam! Magaling na eh!
Wala na, butang mo na sa plato mo. Tuwing. Hoy, kadakol! Kadakol! Usad! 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 Kadakol! Karangan mo. Sige, sige. Sige. Kabi-kabi ka nga na yung una. Papayan mo na ini. Papayan mo siya na. Saldok na! Saldok na. Dali, sige. Masakit adili sa pagkukuunan. Saldok na. Saldok na tayo. Saldok na, uban na. Marakini, second sa na. Sige na. Sige, saldok. Biglang mo. Saldok ay. Yan, yan, yan. Kadakol, kadakol. Aray, malulugi ko kita. Itaas mo pa tayo. Itaas mo pa Yan. tayo. Yan na. Yan. Yan. Yan na. Sige na. Yan. Sige na. Sige na. Ay, kadakol. Darwa, darwa. Darwa na. Sagad-sagad mo nga ni. Ay. Tinipunan. Tinipon na yan. Tinipon na tayo. Tinipon na. Pag dapat ka na sandok, dapat tayo. pag di karuan, Tulo, ikatlo na to. Kondo. Ikatlo na to. May na muna. Yan. Sige. Yan. Yan. Pag nasulog ka na muna. Nababayad sa payo ni Emilio. O, tasan na. Yan. Sige. Kada ko lang. Kada ko. Kada ko laman yung sindok ito. Yan. Mo ka datoy. Ipunan mo muna. Kabigon mo. Yan. Sige. Bye, ne. Bye, ne. ay, tanto pala. Nababayad. Tanto pala na yun. Tano. Puta diyo. Nababayad. Ay, bray, kadakol. Lugi ako kita. Kadakol. Ala. Pag Ayaw pang gano'n eh. Bye, bye, bye. Bye. Pabayaan ninyo maulog. Sige na. Sige na. Sige, bye. Sige pa. Kadakol tayo. Pabayaan mo sana. Ulas na na. Upat na. Upat na. Wala na. Larisa na. 20 Ang saldo. Sampolo. Hanggang sa maubos. Bay nga ni boy. Bay nga ni boy. Ni mana. Bye, tay. Sige, kadakol. Ay, kadakol. Muna, tay. Atrasan na muna, tay. Tama nagkasama makauno. No. Da. Uda tayo. Sige, Kilit mo tayo. Paano ra kay manisilyo nga ni sa pagkukon? At tabas. Ay, da. Uda iton. Ay, da. Uda. Papalos. Atras. Ako man raw. Pagsunod kay tatay, ako man. Ubusan. Ako man. Paano mo? Ako muna. Patis nga na ako. Yan, sige tayo. Saan pa tayo? Bare naiipit kaya parang guplato. Ay, kadakol. Sige pa. Sige pa tayo. Sige pa. Murahin. Ano sa bare? Mahulog na sa tuko. Bangin. Adi mo pag-ibiton, man. Oda. Dana. Lima pa. Bye, ne. Sampulo. Ay, naraw lang ito muna. Paslukon mo tayo. Pambuhog sa bakten. Kaya ako ka naman sa raw nagkukuha sa dailies. Sige tayo. Sluk mo tayo. Nay. Diyan, bawalan. Pwede yan. Buray na babayad kayo dito na. Dito na. Pinagpipili. Sige na. Sige tayo. Sige pa tayo. Asan Amo na tayo. Kita na. Gilid. Lagilid. Wala. Puro pati ko ay. Sana. Ito sang ribo, ah.
na tay! Taas na tay! Oh, nakadakol! Nahulog. Tira na, pito na. Kumana sana. Tulo. At tulas mo muna, tay. Tulo na sana. Marere. Wala, sunod ako, tita. Ako mo. Ako! Si nanay. Tapos na si nanay. Pagtapos na si tatay ko, Nakapera ka na. Nakapera ka na. Kadamot. Ako kaya to bubble gum sa pinagsasadok. Ay, break ka na mo. Amo na tayo, tay! Ay, sama na! Ala! Kano? Dalawa na sana. Dalawa na sana. Napakalang dito, chopstick. Dapat nag-kisam-kisam muna ka sa bubble gum. Sige pa, tay! Ay, Tayo sa gilid. To. sige pa! Sige pa! Sige pa! Sige pa! Atrasan. Ay, Tipunan mo muna tayo. Dalawa na sana natin. ay, di pa. Dinigay mo mo tayo. Dalawa pa. Sukuha sa dilis. Pag nagkuko ko sa dilis, dalikan, ubusan. Pagtapos na si tatay, kukuha na kasi ng abo. Dire. Yan ka mo New Year. Doy. Adoy! Ka New Year, puruan. Bugas. Puro bukas sa sandokon. Sa bagay, king usada ko ang bugas. Isang ribo. Wey, kinain. Karakol. Ay, sala! Yan. Yan! Sige. Abante pa! Ay, atulas mo na tayo, atulas! Abo ko, abo ko! Sa dima! Ay, Ay, brave ka oo mo. na, ako po na, nauslog na! Nauslog Oo. na! Sige na tayo. Sige, abante. Sige na. Amo na. Sige pa. Amo na. Amo na tayo! Amo na tayo. Amo na tayo! Amo na! Sige pa! Dinter ka na. Nauslog mo na din! Nauslog! Bilangan na. Dapat pala ng chopstick ay. Logi ko ka. 200! Naubos. 300! Kaganda ko po yung bustay ka. 400! Nauslog mo na din ni tatay! 500! Nauslog ka din ni tatay! Nabayan ko, naglalayog na pa ba? Kamu ko itong pambakay sa ibang kabantay na. 150. Karami ka na. Dali na. Ano sasabihin kay Bicolanong Kalbo? Ay, di ko na ano. Salamat. Kadi Christmas inyo. Dawahan nagpikit. Salamat po. Yun kay Mahasan Taklasan. Salamat kanin. Sana Ano? magdala Naubos kanin yung tawa. yung pag-anak buhay.